Dahilan ito guys, ayaw ganda. Kaya titistingan natin. Lagyan natin ng gripo sa giliran para umanda. Mercedes-Benz, puno-puno ng makina. Lalaking makina guys. Katambay lang kasi ayaw umanda. Kaya pandarin natin, lagyan natin ng gripo. Kaya ngipin natin ito. Ganun-ganun na lang. Lalaking makina. Tapos yung battery ang liit-liit, parang battery ng motor. Hindi nga umabot ng isang dangkal. Para pala sa ano eh. Sa mga big bike lang eh. Laki ng makina. So ayan guys mga katols. Ayan. Tanggalin lang natin ang battery para mapakargahan. Kasi blackout. Walang ano. Walang ilaw lahat. Kaliit ng battery. Baka mahaba. Baka mahaba. Hindi, maliit lang. Kasing taas lang ng ano, battery ng motor. Go ba? Wala na. Matagal na pala itong natambay. Ha? Matagal na. Tagal na siguro. Ayan o, kaliit lang. Kasing taas lang na. Taas lang ng battery ng motor. Taas ang laki ng makina. Lalaki ito, big boy, hindi babae. Pre, parang battery lang ng ano, no? Motor. No? Oo. Battery ng motor. Ano, big bike. May baterya oh. Para palang sarilo lang eh. Oo. Yan, papalitan yan. Meron din yung gumagawa ng duplicate ng susi. Panasonic. Oo.